gobyerno. Itong reality, when I review yung mga batas na naipasa na ilapas, may maraming mga batas na ginawa, pero batas para sa mga oligarch, batas para sa mga mayaman, hindi batas para sa gobyerno, hindi batas para sa mga mahirap na tao, para sa mga taong bayan. Batas para sa mga mayayaman. As giving this example, sabi ko nga, ako nag-open yan nitong about UCC thing. Na sabi ko, pag nalaman ito ni Presidente, pag nalaman niya itong problema na to, mag-albururo talaga ulo, no? Tingnan nyo, kinasabi ko na sa inyo. Di ba, nalaman niya totoo. Kasi, saan ka makakita? Bininta na yung negosyo ng government, yung mga basic services sa water supply. Pag binta ng ganon, pag nalugi yung private company, pag nalugi, nagka-problema sa pipeline, sa water supply, pag nalugi sila, ang gobyerno magbabayad. Ano pa kaya alam ng gobyerno sa negosyo mo? Private na yan. Tama? Di ba? Dapat sila rin magbabayad kasi pag kumita, sila rin, wala namang kita ang government So yun yung sitwasyon.